Good day, choir masters and choir members. Ray Santos again for another choral strategy. And today, mga choir masters and choir members, we are going to discuss about praising. Yan. Uh, minsan, uh, itong praising is nalilimutan ng ating mga uh, choir no, na kumbaga i-observe. Pero napakahalaga nitong uh, praising dahil uh, ginagawa nitong smooth yung ating pagkanta, at syempre, uniform yung ating cuttings no yung pati ating paghinga especially no so in this video ipaliliwanag ko kung paano tayo magkakaroon ng mas magandang uh, phrasing no so uh, itong aking example for today is uh, itong piece na to no uh, this is sever no itong sever is parang uh, exercises no uh, parang book of exercises ng mga voice major no nung akoy nasa conservatory pa lang ito yung ginagamit namin sever pero ito ay sa uh, ito ay soprano no soprano uh, yung akin base kasi yung ginagamit ko no anyway so itong sample na to so yan no so madali lang namang gumawa ng uh, ng praising no uh, especially kung kumpleto yung marking so for example ito kumpleto so first is this one legato so legato yan no So, it means, hindi ka dapat magputol dyan. Dapat maging smooth yung pagkanta mo dyan. Connected. No? So, that's number one. And then, ang susunod dyan is rest. So, automatic, ibig sabihin, hihinga ka dito. Dahil rest yan eh. So, hinga ka, preparing or to prepare for the next phrase, which is this one. Yan. And then, legato ulit. Connected. Walang putol. And then, hinga ulit. May rest. No? And then, Another phrase Yes This one And then, kung makikita nyo itong parang cross na yan Yan ay parang breath mark din, no? So, ibig sabihin, hihinga tayo dyan So, paghinga natin dyan Ayun na Kakantahin na natin yung susunod na phrase Okay? So, madali lang So, ibig sabihin Pag kumpleto yung marks uh, Parang wala lang Madali lang, no? So, let's try So, this one is Hinga ka. Hinga ulit. Hinga ulit. So, so that's the way you do it. No? So, let's sing now. Si, la, sol. Si. Hinga. La, si, do. Hinga ulit. Do, re, do, ti, la, sol, fa, sol. So that's the way you do it. Okay? So yan yung gagawin natin. We will just follow lang yung markings kapag uh, kapag uh, when we are doing yung praise no pero paano naman if uh, Tatanungin mo sa akin, pa, paano naman pag walang marking, pa, paano gagawin natin? So, I have another example here, which is uh, ito, uh, Come to the Table by Moses Catan, I think, yeah? So, ang gagawin naman natin dito, kung makikita nyo, wala siyang markings. So, meaning, kailangan ang yung conductor, bago niya i-present ito sa kanyang mga members, is maano niya na? Makuha niya na kung saan dapat yung hinga, no? So, for example, uh, uh, let, let's sing, no? Para mas madali natin magiging So, Come to the table. Okay. So, this one is a half note. So, long note siya. So, pwede kang huminga dyan. And then, prepare for the enter his presence. And then, another long note. And then, pwede kang huminga dyan. Pero kung maganda ang breathing technique ng iyong mga singers, pwede mo pa siyang habaan. So, for example, uh, Come to the table, enter His presence. So, nakagawa ako ng dalawang praises, no? Nang walang putol. So, mas magandang gawin natin yun, no? So, and then after that, after that, Peace with thanksgiving and celebrate His love. And then may rest, automatic, hihinga tayo dyan. So, so that's very important, no? So, ano yung gusto kong sabihin? Ang gusto ko lang sabihin is we follow yung markings, no? Uh, pag sinunod natin ito, chak na mas maging smooth yung ating pagkanta. Ngayon, kung walang mark, ikaw ang bahalang gumawa as a choir master ng sarili mong mark. Number one is rest. So, kung saan yung rest, pwede kang huminga. Number two, kung saan yung medyo long notes, katulad ng sample natin kanina, ito. Come to the table. Hinga. Pwede kang huminga dyan. No? So, depende sa conductor. No? Ngayon, kung magagaling yung mga singers mo, mas maganda, mas mahaba pa, katulad ng ginawa natin kanina doon. Dalawang phrases siya, walang putol, walang putol, walang hingahan. Katulad nitong Come to the table, enter his presence. No? So, pwede. So, it's up to the, it's up to you, no? Sa choir master, no? Basta ang mahalaga pag-aralan kung saan tayo hihinga, kung saan tayo puputol. Okay? So, maraming salamat, mga choir master and choir members, sa panonood ng video na to. Sana may natutunan kayo. And God bless. Bye-bye. I'll see you sa next video.